sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga kaibigan, mga kababayan natin dyan sa Pilipinas? Anong gagawin po natin ngayon? Ayan, Japanese noodles. I-share ko po sa inyo. At ang una po natin gagamitin ay olive oil, extra virgin, ang pampagisa po natin. Natin yung sahog. Ang una kong ilalagay ay karning manok. Kundo po. Next po ay kalabasa po. Squash. Squash po ito. Zimbo irimasu. Lahat po ilalagay natin. Nagninyonggo ako. Ito yung Chinese cabbage. Mushroom, na maliliit na mushroom po. Shimiji, sagnonggo. Sa Japanese. Ito po talaga. Kailangan po natin haluin. Then, lagyan na po natin ng tubig. Punuin po natin. Tapos, lalagay na po natin yung dashi, kung tawagin sa Japan. Ano siya, yung isda na dinudurog-durog. Pang ano siya, pampalasa. Kung sa Pilipinas pa, mga ginisa, ganyan. Ito. Pero ano to, iba to. Dashi. Lagay na po natin. Ganun. Saluin na po natin ulit. Ilagay na natin yung takip. Pakuloy natin. Palambutin natin po yung gulay. Usap siya ito. Katamot siya ito. Very cute. Tikpan mo natin kung okay na po yung lasa.
I hope you like it and subscribe my channel, Chubby channel. Thank you for watching. Bye-bye.